Hello, good afternoon mga kagulong. Bali, solo ride muna tayo ngayon guys. We're here at Ninoy Trail, Aguilar. Tingnan nyo naman po ang view. Yun no. Kasama ko si Ken's Bike. Yes sir. Ngayon, half muna kasi sobrang init guys. So samahan nyo ko. Tara, chill ride lang muna. Let's go! Woo! Let's go! Chill ride. Hirap nang hindi nagbike ng matagal. Kapagod. Hirap pumahon.
Yun na po guys, kalahati lang siya. Nakapagod pero enjoy. Yes sir, till next ride.